Okay. Alright, unahin po natin si ate. Anong pangalan po natin? Don! Proud na proud. Don! Alright, Don. How young are we, Don? 22? 22. Are we a student or are we working? Student? Ano po ang course natin, Don? Sigurado ka ba talaga? Okay, ano pong course natin? Senior high na lang. Ito. Pero may kinaungag mo, yapo. Okay. Ngam, single ba tayo, Don, o hindi? Awan, tika kaduwam. Tika Newly. Nearly. Ano, single ba? Alright, single. Thank you very much, Don. Single. Ay, apo, mga aangkol sa likod, kung ano mga pinagko-comment. Single, kunanda, lonely. Single, kunanda, nearly. Alright, next po na player natin. Anong pangalan po natin? Mon. Seryoso ba? Seryoso ba to? Atay Monica. Oo. Okay. Mon, how young are we? 20. Alright, 20. From where tayo, Mon? Taga saan? Bisibisan. Bisibisan! Saan yung Bisibisan? Ijay. Ijay. Okay. Alright, Mon. Tawag dito, single po ba tayo? Double-sided. Ano ba naman to? Grabe kapag makapagtanong, di ba? Parang tinanong ko siya, tawag dito, saan ka kakain? Doon sa likod. Ganon. My goodness. Alright, thank you very much, Mon. Next! Anong pangalan po natin? Jo. Jo. Taga saan po si Jo? Tuktukin. Tuktukin! Bakan tugtug. Bakan. Okay. Sino ba yung taon ko? How young are we? 19. 19. Wait lang. Gore ka lang. Adi, mamatiyakan si ka. I'll prove my point. Mamatiyakan si ka. Akas na! Diba? Ayan. Talikod ka lang. 19! Okay. Yes. Ano pa pangalan natin, ate? Jane. Jane. Taga saan po si Jane? La Trinidad. Ay, talaga. Welcome to Sabangan. Kailyan. Okay. Mano taon tayo, Jane? Ay, waray buhok ng kinamay watwat. Adi dali nagiman. 18 years old. Okay. Are we a student or are we working? Half. Working student. Ayan. Sino tinitignan mo? Sino kitkitan tapos parang nanginginig-ginig ka pa? Ay, nilalamig ka ba? Mainit naman pala. Okay, Garod. So, are we single? Yes. Yes! Yan ang gusto ko. Supang boys. Agbirbirok. Okay. Kidding. But are you looking? Of course. Of course! Hey! La Trinidad is the way to go talaga. Dito ka. My God, nakaapat pa lang ako. Anong pangalan natin, ate? Michelle, taga saan si Michelle? From Sagada. From Sagada! Mano taon ni Michelle? 17. Oh. Tatanungin ko pa bang relationship status mo? Single ba? Single. Ready to mingle? Not yet. Studies first. Ilalayo ko na to. Hindi ko na pagtritripan. Illegal pa. Minor. Okay lang. Importante din di 12. Alright, next. Anong pangalan natin, ate? Dan, taga saan po tayo? Bisibisan. Bisibisan. Alright, and how young is Dan? 19. 19! Uy, legal yun? My God. Sige, ako nga. 20! Ay, sige. Okay lang. Single ba tayo, Dan? Not sure. Not sure, hindi ka sigurado. Kung di sigurado, single na yan. Maybe is always an affirmation of yes. So you're single?
Grabe. Gusto niyo kayo maglaro? Kung makasagot. Don't answer for the girl. So ibig sabihin single may naliligaw sa'yo? Sino mga aram kung ka? May Di ba ibuntok? bakun. Wari mo, untrue, wari mo ka namang bisbihita kang sige taga-talubin. Sabay kumain. Alright, thank you, Dan. Apo. Alright, hello. Hoy. Alam mo ba, taga-tugtugo kamatlangan niya. Baka ano kaya, sino naganta ko? Faye, Faye is how young? 18, From where? from Nakakatakot na to. Kung sarili mong address nakakalimutan mo, ano pa makakalimutan mo? Ano yan? Nakagang. Ayan, from Nakagang. Are we single, Faye? Yes. Very much so. Are you looking? Studies first. Exactly. Palakpakan tayo man ni Faye. Studies first. Asawa si Sas. Woo! Peter. Punta ka na dun. Punta dun. Alright. Hi. Oh, hello, sister. Our maid of honor, palakpakan tayo man. Gusto niya matinakita to one of, dito sa very, very nice message. Now, ang tanong sa'yo, Ate Joni. Fe, or Fe ba? Fe ba? Fe na lang. Ate Fe, how young are we? 18. 18? I believe you. You're the maid of honor. Okay. Are we single? Sa papel. Ano? Papel ba? So you're taken right now, but you're not legally in a relationship. Saan siya? Saan siya? Secret. Taga dito ba? Sabangan Mt lang. Secret. Love your neighbor din ba? So ipingad. Medyo malapit. Ay, asin ilagan. Medyo mas malayo. Mas malayo. Adi ka tamo nito si. Ilubon? Into na. Into na. Gunugon! Igunugon! Ay. Ang chismoso ng mga batang to. But, Trudy, gunugon? True. Bongga. Di bali. Kakasinsin ko mo na igunugon. Hindi, malay mo, kasin din yon. Tapos, hindi mo ba alam na kasin ko ang tatay mo? So, kasin. But anyway, as long as you're happy, that's what's important, right? Yes. Perfect. Palapakan tayo man si Fe. Gunugun gaya. Alright, next. Ano pa? Ay, okay ka lang? Makatingin sa akin. May problema ka? Sigurado kami utang kukunsi ka? Ibagam lang. Okay. Anyanagan natin, ate? Ann. Taga saan si Ann? Magon. From Magon. Ito na Magon. Si Chunmut lang sina? Yes po. Alright. How young are you, Ann? 19. 19! Alright. Hindi ko alam ko. No, damdamaga kang tawon da, mon chichir da, ay manangangag. Kano titi mo magbagam? Totoo. Did you? Alright. Ann, are we single? Yes. Alright. Are you looking? Studies first. Studies first. Palakpakan naman natin si Ann. Ay, malapit na. 1, 2, 3. Ayan. Alright, hello. How are you? I'm good. Alright. So, if you were to be crowned Miss Sabangan, hindi, joke. Wrong. Okay. Ano pong pangalan natin? Sheena. Sheena is from where? Barley. From Barlig. Oh, from Barlig, the Eastern Municipality. Ano ginagawa mo dito? Wait lang. Nakiwat-wat. Okay, Sheena from Barlig. How young are we? I am 20. 20 years old. Are we single? Yes. Yes. Will you introduce Barlig men to this beautiful women or single? Yes. All right. Where? Kadaklan or Barlig proper? Lias. Lias? Oh. Dakil hanluta dad sidi. Ado ti citrus fruits da. Ado ti lemon kan orange. All right. Are we single? Yes. All right. Are we looking? Of course. Of course! No sino na nalaing ay manalon si Sai taga-supang, Barlig is the way to go. Ayan. All right. Thank you very much. All right. Next. Pangalan po natin? Jen po. Jen. Taga saan po si Jen? Baguio. Baguio. All right. Do you have roots here in Mountain Province? No. You're here as a friend of? Kai. Of Kai. All right, Jen. How young are we? 20.
20. Okay. Don't be proud. Ako nga, I'm 24 years old, di ba? I'm 24! Kaya naman eh. Oh. All right, how young are we? 20! Yeah, 20! Relationship status! Single. Proud din dapat. Relationship status! Single! Ayan! Are you looking? Yes. Yes! Oy, seryoso yun. Narinig ko yun. Narinig ko yung tono niya. Sabi niya, yes. Wala bang mahanap sa Baguio? Inanod na sila ng ulan. Ayan. At least dito sa Sabangan, may araw na aarawan ng mga OMS dito. All right, then. Thank you very much. All right, next. What's our name? Giselle. Giselle is from where? The Trinidad. How young is Giselle? 20. 20. Ba't ba kiniyak? 20. Giselle, may papakilala ko sa'yo. Okay. Actually, kapangalan mo. Please meet our photographer, Giselle. Ayan. Hey. Woo! Ayan. No, actually, his name is really Giselle. It's Giselle Okiaden. He's also from Sabang. Magpakita ka ng mukha. Ayan. Ay! Photographer, teacher. Ayan. Sinasabi ko lang. Anyway, kung was mo, bet caps lang. Anyway, Giselle. What do we do? Are we a student or are we working? Working. Where are we working right now? SLU. SLU as? Faculty. Faculty teacher din si Giselle Okiaden. Ah! Woo! Ay, Tama na yan. Okay. Thank you, Giselle. Okay. Alright. Next. Anong pangalan po natin? Jonah. Taga saan po si Jonah? From Manila. From Manila! Do you have roots in Mountain Province? Yes. Where? In Magon. In Magon, of course. Alright, so did you grow up there or ngayon ka lang talaga nakatira doon? Dito ako pinanganak. Dito ka pinanganak pero lumaki ka sa Manila. Alright. Pero bumibisita ka naman dito sa Sabangan. Yes, every year. Every year, alright. So, how young are we? 20. 20. Working student. Working. Single, in a relationship. Taken! Upo ka na nga rin. Hindi, nasan siya? Taga saan? Chismoso rin talaga ako eh. In Manila. Saan sa Manila? Parañaque, Antipolo? Caloocan! Ang mga taga Caloocan, di yan mga manloloko. Joke lang. Alright, we hope to, dapat dalhin mo siya dito, si Mr. Caloocan. Dito siya nung New Year. Dito siya ng New Year. Ano naman tingin ng mga pamilya mo sa kanya dito? Ano naman? Masaya? Yes. Amazing. See you in your next wedding. Ay, auntie, paki-on mo yung cellphone mo. JT lang. I'm pogi, oh. Anak mo na? Nino. Sino makin boyfriend? Eto pala yung boyfriend mo! Diba, nakita ko agad. Amazing. Swerte mo, girl. Parang ang laki niya. Oo. It means he can carry your heart. My God. May mga bata pa. Wait lang. Mamayang gabi na. Alright, last. Anong pangalan natin? Rochelle po. Rochelle. Taga saan si Rochelle? Magon, Supang. Magon Supang. Alright. And then, how young is Rochelle? 20 plus. 20 plus. And are you working or are you a student? Working. Where? Alberta. Alberta, Georgia, Canada. Sorry, Canada. Ayan. What do you do ngayon there? Lab tech po. Love tech. Wow, may technology pala para sa pag-ibig. Bongga. Lab. O na, sige na. Single ba? Depende sa nagtatanong. Depende sa... Baka may, hindi naman tanong kayo. Amom kagto na mamingsan mo din ang kananta ko ay geographical relationship status. Wadi ak sinasabangan single ak, wadi ak buntok double ak. All right, girls, are you ready? Yes. Ang gagawin po natin ay magkakaroon tayo ng throwing of the bouquet pero hindi po minsanan ng pag-throw ng bouquet. Sino bang gusto may kasal na sa inyo? Wala. Okay. Si ate. So you better play the game. So ang gagawin po natin, we'll be throwing the bouquet multiple times. Kung sino ang makakuha ng bouquet, mai-eliminate. Alright, so last one standing. Anya? Okay, wait lang.
Wait lang. Kabut-butang kayo, kanag kayo amin nuwang. Ha? Kagtunanang ng tako niya. Ito ang gagawin po natin. Wala pong tulakan, walang sabunutan, walang sipaan. Okay? Simpleng takbo lang and then catch the bouquet as it falls onto you. Are you guys ready? All right! Alright, let's let our beautiful bride. Sabi ko, ulit walang tulakan, walang sipaan, walang sabunutan. Alright, let's do this! Ayan! Wow, galing! Ang dami palang athlete dito sa Sabangan. Okay. Opa! Awa, di mo na J made of honor. Grabe, bilis ng kamay mo, girl. Ay. Ayan. Huwag pong sirain ang bouquet. Babayaran yun pag masira yan. Alright, next. Yeah! Oh, wag! Oy! Oy! Balik ulit sa bride. Balik sa bride. Balik sa bride. Alang saya nila. Permio. Oh, yolo! Nakita di ay. Kita man di ay. Wait lang, check na natin. Paano tumalon? Paano tumalon? Wow! Basketball star to. Ayan! Kilala ko na ito kung sino makakuha dito. Ayan! Grabe, wrestler. Oh my God! Feeling ko nga eh. Ayun! Alright, we got 1, 2, 3, 4, 5, 6 women standing. Eh! Whoa! Paano yun? Paano mo? Kas ano nga nekasa, di nga naka-gown ka. Ayaw talaga mag-asawa ang mga to. Okay! Bilis! Madaya. The last 4 standing. Whoa! Balik! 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 Alright. Ready? Hey! Ay, akala ko siyang mananalo. Sayang la Trinidad. Alright, let's go. Last 3 standing. Hoy! Final 2. Oh, dalawang teacher ang mga to, ha? Ayan, ang pagtuturo kailangan ng pag-ibig. Boom! Ayan. Masaya ka na ba? Ay. Ang saya naman pala niya. Okay, can we have a picture first with the bride and groom? Documentation, please.